She's very good at it, eh? Na-addict sa binangkal niya. Oh, lala! Kaon na buwad. Is there. Yan na si Madam Marisa. Ito naman ako, nag-lunch. My honey, when we came down here for Christmas, I said, come and enjoy the beaches, okay? It's not about you and I can see you every day. I'm tired to see you now, okay? Have fun, okay? I've come down to see my girlfriend, okay? Today mga kahigala, nandito kami sa Strand sa Cash and Carry. Nagpasama ako ni Cindy. Bumili kami dito ng 2 karton na Indomie. And then bumili din kami ng dilis. Diba? May dilis kasi dito. At Indomie, wala kasi doon sa PE. At bumili din kami ng balanghoy. O, diba? Magluto daw si Cindy ng puto balanghoy. Mag-try siya. Pero ang balanghoy is parang something. May mga daot na ba? So, gipili na lang na mo. Kung ano ang okay at di okay. Ito apa ko? Ito na choose. Una na ko ablian ba? Dili na ko si kuhanin ko. Dugay man kay siya. It's coconut! Coconut? Coconut. John Henry, what is she doing? She's making, she is just doing nothing. She's making a baby Sarah. She's very good at it, eh? Yan na, magbanggod ako mga kahigala. Tinulungan ko si Higalang Cindy sa pagbanggod, no? Kay hasul kaadyo kung siya lang mag-isa. So yan na, tapos na. So magkupos-kupos na siya. Tinuruan din niya ako kung paano gawin kasi hindi ako marunong talaga. Sakit akong kamot sa pagsigig banggod. So okay lang, worth it man pod. Yan ang aming gamit na lata lang sa tuna kay walang ibang magamit. So yan na, iluto na to. Yan na, luto na. Nagtikim kami ni Higala, ang sarap. Ngayon, magluto na naman ng binangkal si Higala. Tinuruan din niya ako paano magawa ng binangkal, yung perfect talaga. Ang sarap ng binangkal niya mga kahigala. I love it. Kahit si Banana na-addict sa binangkal niya. Oh lala! May dalhin na kami bukas! Sinundo ako ni Banana sa bahay ni Cindy. So pauwi na kami, no? Paggabi na. Ngayon na araw mga kahigala, magpahatid na naman ako ni Banana sa bahay nila ni Higalang Cindy again and again. Kaya magkainan kami kay Marisa na bahay, kaya nagawa si Cindy ng binangkal at putong balanghoy kahapon. Dito na kami sa bahay ni Marisa. O yan, busy sila sa pakilay-kilay. Ang sarap ng pork belly, rice, munggus, may itlog pa, and then isda, and then balbacoa. Of course, ito mo wala ang buwad. Yan ang ginawa ni Cindy kahapon. Busy na sila mga kahigala, no? Ang ako, syempre, busy ako sa kakuha ng video na yung kamot. Oh, ganun. Dilis. Sinisan na lang to. Ibarat sili yan. Sukat sili dito. Sandok-sandok tayo ng pera eh. Picture. Yes, sexy. Thank you. So ngayon na araw na naman ang kaganapan namin mga kahigala. Kailangan na namin mag-move doon sa aming inistihan. So dito kami mag-move sa tinitirahan namin noon. Diba ang may-ari sa aming tinitirahan is my own na guest house. So doon kami may pamahalan na lang. Pero no choice kasi nga wala na. Puro na loading. Puro na puno. I mean. So another 3 days na naman mga kahigala, no. Mag-extend na naman kami. Kay si Banana may importante nilalakad. Pumunta kami dito sa Cape Town mga kahigala. Hindi para mag-holiday, no. May importante kaming lakad talaga. Diyos ko, Mio Marimar. At sabihin ko sa inyo kung may time na ako kasi ang sakit na ng ulo namin ni Banana, no. Diyos ko, Mio Marimar. So ito na, pasok na kami.
Yan na ang aming mga gamit. Ilalagay ko na naman to. So, ito ang aming kwarto. Medyo malaki na kaysa dati. Diva. Ayan. Ang bathroom. Malaki din. So, ito ang labas ng kwarto. May little garden din. At may upuan. Yan. O, diba? And then, ang sasakyan ni Banana is nandun na nakagarahe. So, sino naka-remember na ito ang aming bahay bago kami pumunta sa PE at yan ang swimming pool, hindi amin yan ha, sa owner yan. 12 PM na, so ihatid na naman ako ni Banana sa bahay ni Marisa again and again kasi kahapon doon ako no. Uy, kalagan dyan na ako mga kahigala, pasensya na kasi hindi ako pwede na palaging sumasama ni Banana sa kaniyang lakad kasi importante. So, yan ang niluto ni Higalang Marisa. At ito, di mawala ang buwad. Yan ang aming tira kahapon. So, yan na si Madam Marisa. Kain tayo! Paubos na ang aming pagkain. Gigusla nami mga kahigala. Bisaya sa ni si Marisa, si me. Another day na naman mga kahigala. O, saan naman ang punta namin? Pupunta kami sa bahay ni Higalang Lina. Doon kami mag-lunch. Uy, sige kaon. Bisa asa labantaan ni mga kahigala, no? Para makalibre ng lunch. Kasi mahal ang pagkain, char. So, ito na. Papasok na kami sa bahay nila. Yan ang aming lunch today. Again, rice is light. Life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. The bahaw is ours. The bahaw is the... So close to my heart. It's, The bahaw is there. did you hear that, Kat? He says your soup is like a restaurant. Kaon na buwad. Buwan. Dilis ko sa Tagalog pa. Dilis. Ano yung kaon? Ngayon, doon eh. Sana all, sana all. Mag-snack na naman. Ice cream time. Saan ba kita ka manin? Pang eh. Sige, buka na sila ha. As you get Habang busy si Banana at si Michael kanyang BFF sa pag-usap-usap doon sa loob ng bahay, no? So, si Lina at si Cindy is busy din sa garden ni Lina. Tinulungan niya mag-ibot-ibot ang mga sagbot. Uwi na si Higalang Cindy kay may lakad pa siya and then hapon na din, no? 5 o'clock na kami mamaya pa. Ngayong araw na naman mga kahigala is nagpahatid naman ako ni Banana dito sa bahay ni Cindy kay pupunta kami sa bahay ni Eden. Somebody connect with some people, then it's gonna close down. What must I do first, children? What is that? Some people know what to do. Okay. Why you find Auntie May beautiful? Because God makes it beautiful. Because Auntie Cindy also. Then kiss Auntie May, yes. Magkainan ang mga Miss Universe. Na Eden. May. Kakatapos pa lang namin kumain, so mag-ibot-ibot muna kami sa kilay while si Higalang Cindy is nandun, natulog kay sobrang busog daw siya, so kaya inaantok siya, oy. A few moments later. Natutulog ka doon. Anong ginagawa nyo? Nagawa, nagkilay-kilay ba? Kilay portion. Very serious, ha? Siyempre, baka mawala tong kilay na to. Smile, Eden! Naantok na si Mami Eden? Hindi. Today is bumalik na naman ako sa bahay nila ni Higalang Eden. Hi, Miss Beautiful! Hi! Hi, Mami Eden! Nandito na naman ako, nag-lunch. Lagan si Higala. Finding life along the way. Na ng umaga today, last day namin, kailangan namin magbiyahe ng maaga para maagang dumating sa PE.
Lord, gabayan mo kami sa aming biyahe pauwi sa Port Elizabeth. So, yun lang ang masishare ko sa inyo mga kahigala, no? Ang aking mga kaganapan namin ni Banana. Ako lang pala. Si Banana busy. Ang lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Babush! Merry Christmas!